Good morning mga ka LL good morning Our video for today is maglilinis tayo ng master washroom. So ngayon guys, nandito na po tayo mga Kyle Elsa, washroom ng aking amo. Kailangan natin linisin ang kanyang washroom dahil apat na araw po tayo mga Kyle Elsa walang pasok. Dahil holiday po nung Monday, kaya Monday night na ako nakauwi ng bahay. So kailangan natin linisin dahil sayang naman yung binabayaran sa atin ang laki-laki tapos hindi natin gagawin ang ating trabaho. Araw ko to ginagawa, pagkatapos uh, umalis yung mga bata papuntang school. Pag daytime, ako na lang mag-isa na iiwan dito sa bahay. So ako nang bahala kung anong gusto kong gawin dito sa bahay nila. Bahala na ako sa buhay ko. Kung mapapansin nyo mga ka-LL, wala masyadong gamit ang kanilang CR dahil nakatago po sila sa kabinet. Amo ko ay napaka-organize pagdating sa mga gamit. Ayaw niya ng mga anik-anik uh, uh, dyan sa mga gilid-gilid, hindi siya makakatulog kung hindi malinis ang kanyang paligid. Kaya kung napapansin yung mga ka-LL, bakit ko masyadong nililinis ang salamin? Dahil nga apat na araw ako walang sa bahay, kaya kailangan natin linisin ng maayos at yung mga faucet para hindi makita o matanggal natin ang mga spot-spot ng mga tubig. Kailangan natin linisin ng maayos ang kanilang washroom kasi binabayaran tayo ng maayos. Para walang masabi ang ating amo, kailangan natin gawing maayos ang ating trabaho para matatagalan tayo dito sa ating trabaho. So ayun na nga mga ka-NL, tapos na natin dinisin ang mga mirror. So dito naman na tayo sa toilet nila. Kung napapansin nyo, wala akong ginagamit na gloves. Hindi lang kasi ako sanay mga ka-LL gumamit ng gloves dahil parang naiirita ang aking mga kamay. Pero nating to worry po dahil hindi naman po ako gumagamit ng chemicals kasi isa dyan ayaw ng aking amo gumamit ng chemical dahil nga nakakasama sa kalusugan. At alam nyo mga ka-LL, kung nakikita nyo bakit ang kintap-kintap ng toilet nila, dahil nga po, ang aking amo ay napaka-perfectionist. Ayaw niya ng marumi. Araw-araw yan naglinis kahit naglinis na ako. Pag nakita niyang marumi, lilinisin niya yan ulit ganun siya ka linis sa bahay. Alam nyo ba mga ka-LL, nung nalaman ko, nung hinar ako, tinanong ko siya kung anong lahi. Sabi nila, Asian daw na Pakistani at Indian yung nationality nila. Alam nyo ba, nagdadalawang isip ako kung i-accept ko ba yung kontrata o hindi. Dahil nga marami naman sa atin na nasa isip natin, sila ay hindi mga malinis sa katawan. Pero mali pala ako guys. Dahil na napakalinis nila sa katawan, napakalinis nila sa loob ng bahay. Wala talaga akong masasabi sa totoo lang. Kaya nga may kasabihan, di ba? Huwag natin huskahan ang isang tao kung hindi natin nakita sa personal. Makakasama sa isang bahay. So, nandito na nga tayo mga KLL sa shower nila. Kung nagtataka kayo, bakit ang ganda ng shower nila? Yes po, maganda talaga ang shower nila mga KLL. Ganyan talaga ang mga kapag mga mayayaman na tao. Wala, wala kang masasabi kung hindi wow. Hindi pala ako gumagamit mga ka ng sponge kasi naliliitan ako sa sponge. Kaya gumagamit ako dyan ng towel para matanggal lahat ng mga spot ng tubig kasi dumidikit-dikit na siya at pumapangit na kung hindi natin lilinisin ng maayos. Kung napapansin nyo, gumagamit ako ng sabon ng detergent para may bula talaga. Dati kasi mga ka-LL, sa totoo lang, Sasabihin ko sa inyo, shampoo ang ginagamit ko dahil ang bango bango kasi. Pass forward na tayo mga ka-LL. Ayan, nagwa-wipe na ako. Nagpupunas na ako sa mga salamin para hindi siya mag-spot. Alam niyo naman, pag salamin, masyadong sensitive, ba? Diba? Parang mga tao, sensitive. So, ayun na nga mga ka-LL. Tapos na ako sa shower. Ngayon ay magsasampay na ako ng mga tuwalya. At us na rin ako mag magpunas sa mga gilid-gilid at nagvacuum dahil uh, napaka-daming alikabok. Alam nyo ba mga ka-LL kung ilang square meter itong CR nila? Yung bathroom nila 50 square meter, ganun kalaki ang CR nila. So ayun mga ka-LL, tapos na ako maglinis ng CR at ayan sumilip pa ako. So ako ay lalabas na. Maraming salamat. Bye-bye.